mga kwentong nakakatuwa, mga kwentong nakakakilig, mga kwentong nakakatakot, at mga kwentong may aral at inspirasyon na magagamit natin sa tunay nating mga buhay. Dito lang sa Tamokski TV. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na! Bago ko po umpisahan ang ating maigsing kwento, nais ko lamang pong humingi sana sa inyo ng isang pabor na kung maaari po, sana po ay mag-subscribe kayo sa aking channel at napakalaking tulong nito para sa channel na Tamokski TV. At sinisigurado ko po na darating sa inyo ang napakalaking biyaya at pagpapala. Kaya ano pa po ang hinihintay natin? Simulan na po natin ang ating kuwento. In 3, 2, 1. Sa malaking pamilya ng mga Ramos, hindi nawawala ang kanilang taunang reunion. Magkakalapit lamang sila ng tirahan kaya madali lang iyon maganap. Hindi man sila mayayaman ngunit masaya pa rin sila basta't magkakasama. Ngunit sa lahat siguro ng miyembro na mag-anak, mayroon silang kaisa-isang kinaiinisan at pinagdarasal na sana hindi dumating. Walang iba, kundi si Daniel. Ano na naman ba yan, Daniel? Palagi na lamang nilang tanong tuwing papasok pa lamang ng pintuan ng bayang binata at may hawak na malaking plastik na may iba't ibang gamit na laman. Paano ba namang hindi maiinis ang kanyang mga tiyahin at pinsan? Ay hindi ata marunong magkaroon ng good time ang binata. Walang palya ang pagdala ni Daniel ng sari-saring paninda sa bawat reunion na mayroon ng pamilya. Eh baka lang ho kasi may magustuhan kayo, Chang. Sayang naman po kaya dinala ko na. Nakangiti at magalang pa rin sagot ng binata. Sana naman kasi sa ibang araw mo na lang yan dinala, diba? Get together nga tapos bebentahan mo pa kami ng kung ano-ano. Inis na sabi ng isa sa kanyang mga tiyahin. Ayun na nga po, Chang eh. Baka kasi kailan pa yung sunod nating pagkikita. At least so ngayon, eh nakita niya na kung ano yung magustuhan niyong bilhin. Nakangiti pa rin sagot ni Daniel. Puro ka sales talk, Daniel. Iligpit mo nga muna yan at kakain na tayo ng hapunan. Bulyaw pa ng isa sa kanyang tiya. Maayos pa rin namang sumusunod ang binata kahit na ba para siyang palagi na lamang ipinapahiya ng kanyang mga tiyahin. Ano ka ba naman, Mayet? Bakit mo naman hinayaan yung anak mong magbenta-benta ng kung ano-ano tapos dito pa? Pwede namang sa ibang lugar at ibang araw na lang. Mahinang paninita ng isang tiya ni Daniel. Eh, pasensya ka na. Kasi hindi ko rin mapigilan ang anak ko eh. Nahihiyang sagot naman ni Mayet. Umiling na lamang ang tiyahin sa pagkadismaya. Alam rin naman ni Daniel na naiirita na ang kanyang mga kamag-anak sa madalas niyang pangungulit na bumilis sa kanya ng mga ibinebenta niya. Maging ang kanyang mga pinsan ay isa-isa nang nagsilayuan sa kanya. Dumating na sa puntong ayaw na talagang imbitahan ng mga Ramos ang pamilya ni Daniel dahil alam nilang pagbebenta lamang ang dahilan kung bakit siya pupunta sa mga reunion. Dahil dito'y unti-unting nawala ang suporta ni Mayet sa kanyang anak. Pwede ba, Daniel? Huwag ka nalang sumama doon kung mabebenta ka na naman. Hindi naman ikaw ang napapahiya eh. Kami. Aniya. Hindi na nakakasagot pa si Daniel dahil hindi naman siya bulag sa mga nangyayari at hindi rin siya bangi sa mga masasakit na salitang nasasabi sa kanya ng kamag-anak. Kaya naman ang siya'y makapag-ipon ng sapat na pera para lumuwas papuntang Maynila at manirahan doon mag-isa, ay hindi na siya nagdalawang isip pa. Mahirap man para sa kanyang ina ang desisyon ni Daniel, ay hinayaan na lamang niya ito. Para sa kanya, sigurado namang matatauhan ng kanyang anak at mahihirapan sa kanyang ginagawa at pipiling umuwi na lamang ulit ng probinsya pag naranasan ang buhay sa Maynila. Desidido si Daniel na magkaroon ng magandang buhay. Maayos ang kanyang trabaho ngunit maliit ang sweldo. Kaya naman naisip niya na mag-sideline na lamang. Doon siya nagsimulang magbenta ng kung ano-ano. Mula sa damit, sapatos, bag, gamit ng bata, gamit ng matanda.
make-up, pabango maging mga gamit sa kusina. Lahat yan ay sinubukang ibenta ni Daniel. Ang kaniyang sipag at sobra-sobrang pagtsatsaga ay nag-ani ng napakaganda. Hindi tumagal ay nagkaroon siya ng pwesto sa isang malaking mall at doon niya pinagpatuloy ang kanyang pagtitinda. Ang isang pwesto niya ay nadagdagan ng 2 at ng 4 hanggang sa naging mahigit sa 10. Kaya naman ay naisipan na niyang bumisitang muli sa kanyang pamilya at kamag-anak sa probinsya. Isang itim at makintab na Ford Everest ang pumipit-pit sa tapat ng bahay ni Mayet. Sino ba iyon at napakaingay? Ani niya sa kanyang sarili. Nang silipin ang bintana ay laking gulat niya na makita ang anak niya ang nagmamaneo ng sasakyan na ito. Sabi ko naman sa iyo, Nay, hindi ako uuwi hanggat wala akong napapalat may pagmamalaki. Nakangiting bati ng kanyang anak. Humingi ng kapatawaran ng kanyang ina kay Daniel. Aniya ay hindi siya dapat naging hadlang sa mga kagustuhan ng anak. Naiintindihan ko po, Nay. Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman po masama ang loob ko sa inyo. Gusto ko lang po sanang mabisita rin ang mga tiyahin ko. Nakangiting sabi ng binata habang yakap ang kanyang nanay. Pinagbigyan ni Mayet ang kahilingan ng anak. Kung ano ay kinagulat ng kanyang nanay ay mas triple ang pagkabigla ng kanyang mga tiyahin at iba pang kamag-anak. Daniel, ikaw na ba yan? Sambit ng isa niyang tiya. Aba, Daniel, mukhang mayaman na mayaman ka na ah. Dugtong naman ang isa sa kanyang pinsan. Amoy mayaman ka na rin, Daniel ah. Ani ng isa niyang tiya. Punong-puno ng pagpupuri ang nakuha ng binata mula nang makita siya ng lahat. Kailan ba kami makakatikim ng yaman mo? Tanong ng isa sa kanyang mga tiyahin na unang-una na lumait sa kanya noon. Huwag kayong mag-alala mga tiya at mga pinsan. Magkakaroon din kayo ng ganito. Nakangiti niyang sagot habang tinitignan ng bawat kausap. Pero gusto ko munang sabihin sa inyo na kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makakamit ang mayroon ako ngayon. Kaya naman tutulungan ko rin kayong makamit ang gusto ninyo. Dagdag pa ng binata. Lahat ay napangiti sa kanyang sinabi. At kitang abang na abang sa limpak-limpak na pera na kanyang ipinamamahagi. Magtatayo ako ng tindahan dito sa ating probinsya, gaya ng tindahan na mayroon ako sa Maynila. Pero kayo ang tatao doon. Aniya sa mga tiya. Hindi ko nakamit ang lahat ng mayroon ako dahil binigay ito sa akin. Nagkaroon ako ng ganito dahil pinaghirapan ko ang lahat ng ito. Kahit paulit-ulit pa akong mapahiya. Nakangiting dagdag pa ng binata. Noong si Daniel ay walang kahihiyan na nagbebenta ng kung ano-ano sa kanila, ay halos itaboy nila ang binata. Ngunit nung nagkaroon siya ng maraming pera ay puro-puri naman ang inabot niya. Kaya naman ang maisip nila yon, hindi na sila nakapagsalita pa sa kahiyan. Nakalimutan nila na ang pamilya at kamag-anak ay dapat nagsusuportahan sa lahat ng oras, lalo na't nasa mabuti naman ang ginagawa ng kanilang pamilya. Simula noon ay lalong yumaman si Daniel. Hindi siya naging sakim sa pera at tinulungan nga niya ang kanyang mga kamag-anak. Binilan din niya ang kanyang pamilya ng napakagandang bahay at second floor pa ito. Labis-labis din ang pasasalamat ni Daniel sa kanyang mga kamag-anak at tiyahin dahil kung hindi sa kanila, hindi siya magkakaroon ng inspirasyon upang maabot ang pangarap na kanyang minimiti. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maigsing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po mga i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ka pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamoxki TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.